everyone! Sa video na to, pag-aaralan natin ang definition ng fraction, ano ang similar at ano ang dissimilar fraction at types of fraction. Okay, so let's start. Unahin muna natin kung ano ang ibig sabihin ng fraction. Fraction is a ratio of two numbers. So we have parts of fraction. So meron tayong example, 3/7. 3 ay ang numerator, 7 ay ang denominator. Ngayon naman, ang pag-aaralan natin ay types of fraction. Meron tayong tatlo. Una dito ay ang proper fraction. Pangalawa, improper fraction. Pangatlo ay mixed number. So, proper fraction, numerator is less than the denominator. Ibig sabihin, mas maliit ang numerator kaysa sa denominator. Ang susunod ay improper fraction. Numerator is greater than or equal to the denominator. Ibig sabihin, mas mataas ang numerator kaysa sa denominator or equal silang dalawa. Ang susunod natin ay ang mixed number. Consists of whole number and proper fraction. Ibig sabihin, meron itong isang whole number at isang proper fraction. Okay, we have here an example of proper fraction, improper fraction, and mixed number. Proper fraction, example, 1/8 or 1/8, 3/11, 5/7, 10/13, and an improper fraction, example, 6/4, 9/2, 15/8, 10/3. And mixed number, example, we have 3 and 2/5, 2 and 1/3, 5 and 3/7. Recall lang natin na ang similar fraction has the same denominators. Ibig sabihin, pareho ang kanilang denominator. Example, 1/8, 5/8, 3/8, 7/8. So, pare-pareho ang kanilang denominators. Well, the similar fractions, different denominators. Ibig sabihin, magkaiba ang denominators. Example, 2/5, 7/9, 3/8, 1/4. Again, pag similar fractions, same denominators o pareho ang denominators. Pag dissimilar fractions, different denominators o magkaiba ang denominators.